Gandang isda mga idol oh. Tawag dyan anitan sa guksok. Anong klaseng isda kaya yan oh mga idol? Adi. Dali. Abri. No. Ayun. Dut ayam pom. Ada ba na pom dut eh. Tas abri ito na daan nanay. Meron no mga idol. Idol oh. Talaba na ang tawag dito kasi sobrang laki na. Yung mga kuha namin may dulo ang lalaki. Mga talaba at saka tipay. Pati ko lang masag. Nalagad na rin nakagat to. May dulo. Lalaki ng mga kuha namin, no? Ano po din yan? Kawin nga usa. Umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay subukan natin mamingwit. Gamit natin po. Okay, papalapit na kami sa spot. May kasama pala tayo. Kami sa sa pinaliguan namin dati. Doon namin subukan mamingwit. Sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat po sa walang sawang suporta. Sa mga silent viewers natin dyan, shoutout po sa inyong lahat. Yan mga idol, nandito na kami sa spot. Low tide pala mga idol oh. Yan oh. Dito kami naligo dati mga idol. Yung namulot kami ng mga saringa. Daming naliligo dito. May misa pa siguro. Tagayan yan. Tagayan nila. May sarap soy. Ano? Pispan kasi dati ito mga idol. Hindi na inasikaso. Nung nasira yan. Dyan. Nung nasira hindi na nila inasikaso hanggang doon oh. Doon kami nanguha ng sisil doon oh. Tsaka dyan marami dyan oh. Napakagandang spot dito. Dyan kami mamimingwit. Meron din dito panghuli ng hipon oh. Shoutout sa may-ari nito. May gagamitin kami mamaya pag maubusan kami ng pamain. Ano kaya yan, no? Ano? Isda. Yan, no? Ada pa? Ano isda? Umbot na alad to. Kaya may lilis. Set up lang namin yung camera namin. No. May doon nakadali na. Isa, palo. Lagyan natin ng tubig mga idol para hindi mamatay. Ay isa na. Nakadali mga idol oh. Tanggalan tala kagat kay. Huli na naman mga idol oh. Pang ulam na. Gandang isda mga idol oh. Tawag dyan anitan sa guksok.
Maraming ganyan dito mga idol oh. Maraming inggo-inggo doon oh. Adi. Dali. Abri. No. Ayun. Dut eh ang pom. Adi ba na pom dut eh. Tas abre ito na daan nanay. Abre. Nasiban. Dut yan pom. Kay katinan. Ayaw dida kay mukha mo't makagat. Buhay na. Ito. Katinan doon nakagat kay. Dako daw po nga sila. Kuna. Ay doon nakasibad. Ang ulam na. Akala ko isda. Ay doon. Malaking ano pala alagad. Anong klaseng isda kaya ayan oh mga idol. Siguro makamandag ang tinik niyan. Yung mga idol, nandito na kami. May nakawa kami mga ditong shell oh. Yung anak ko. Hindi. Ako ukad. Idol ang laki. Ang laki oh. Talaba. Yan na yung tinatawag na talaba. Sobrang laki. Ito kami maghahanap mga idol. Doon kami galing. Sa pinamaingitan namin. Doon o. Doon kami galing. Maliit. Ako. Maliit pa mga idol. Tipay. Meron no mga idol. Idol oh. Talaba na ang tawag dito kasi sobrang laki na. Agad oh. Pati ang kagat na dua. Ang laki oh. Ang laki oh. Para mahugasin. Yan na light. Idol, nandito na kami sa may ano. Doon kami banda oh. Kami nagsimula. Paikot kami doon. Papunta kami dito. Dito kami dadaan pa uwi. Ito yung mga kuha namin may idol, ang lalaki. Mga talaba at saka tipay. Bakal. Ang buwan. Pasayang. Pagbigat. Iwan. Pasayang. Pati ko doon masag. Nalagad na rin nakagat ko. May idol oh. Ang lalaki ng mga kuha namin oh. Ano po hindi yan? Kawin nga usa. Ito lang yung nahuli namin kanina sa pamimingwit. Idol oh, ang lalaki. Lalaki ko. Ang lalapad oh. Mananaki. Ang mga isda. Idol, hugasan namin natin. Sundang. Ha? Yung sundang ko. Naman. Yung isang ko. Kayo na nga dito.
kung nasan magkuhan. Ang kawil yan na, Didi. Sige mga idol, hugasan muna namin. Lalaki yun. Ano yun? Sorry, kita eh. Ito ang tunay ng mga talaba mga idol. Malaki. Mga idol, tapos na kami maglinis ng mga sisil. Kasi dito na ko. Mga idol, oh. Sobrang dami. Yan oh, ang lalaki. Jackpot. Ang laki ng laman. Pauwi na kayo mga idol. Kasi mag alas 12 na. Pauwi na kayo mga idol. Kalali. Pasok. Maraming kami ngayon. Pang-ulam na. Wala pa doon. Ha? Ano yan? So yun mga idol, salamat sa pagsama nyo sa aming adventure. Sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Paki-like and share na rin. Kung gusto mo pa-shoutout, mga guys, mga idol, comment lang kay Soba para ma-shoutout natin sa Basta, vlog natin. basta palagi kayong shout out. Oh, Ikot muna tayo. Sige mga idol, dito na lang ang video natin. At ingat po tayo palagi. tambasak. God bless sa inyong lahat mga idol. Tambasak guys, oh. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Click na rin ang notification bell. Lagi kayong update. Kumado po. Magbabay ka na sa viewers natin. Magbabay ka na sa viewers natin. Bye-bye, Lewis. Babay ko na viewers.